For DJ Rocky's Secret Files. Nagmahal ako ng may asawa na. Itago niyo na lang ako sa pangalang Tala. Gusto ko lang i-share yung naging panandalian kong kasiyahan sa taong may asawa na. Kasiyahan ng hindi sa kama. Isa ako sa mga babaeng nanindigan na hindi ako papatol sa may asawa. Kasi isa ako sa mga biktima ng mga naloko at naagawan. Hindi ko gugustuhin na maramdaman ng ibang babae ang sakit na dinanas ko. Dahil yun yung isa sa pinakamasaklap na bangungot na matagal kong naranasan. Ang tagal mawala ng sakit na binigay sa akin ng ex ko. Hindi ko rin nagawang magtiwala agad. At bawat bitiwang salita sa akin, hindi agad ako naniniwala. Masyado akong malungkot at gustong-gusto ko nang maranasan uli ang magmahal. Pero at the same time, takot ako ng sobra. Ito po ang aking secret file. Nakilala ko ang isang lalaki na itago natin sa pangalang Mark. Nakasayaw ko siya sa bar at sa una wala naman akong interes sa kanya. Although gwapo siya, pero wala naman akong pake doon. So nagpupunta ako ng bar kasama ang mga kaibigan ko para mag-enjoy. Magsayaw-sayaw at magtanggal ng stress sa buhay kahit panandalian lang. Kahit isang gabi lang, maging masaya man lang ako at makalimot sa sakit. Noong gabi ding yun, nakuha ng kaibigan ko yung number ni Mark. At umuwi na nga kami. Medyo lasing na ako at meron akong pasok kinabukasan. Pero sila Mark pala at kapatid niya ay susunod sa bahay at mag-after party kami. Extension lang ng inom namin dahil masyado naming na-enjoy sa bar yung jamming namin. May video pa nga kami ni Mark na nag-e-enjoy ako. At napag-alaman ko na nung nasa bar pa lang kami, gusto na niya ako. Pero wala akong clue o wala akong idea. Since bisita siya ng kaibigan ko, kahit may pasok ako, nagstay ako para may kasama siya. 4 lang kami nagiinom at nagkwekwentuhan. Ako naman tuloy-tuloy ang kanta sa videoke. Tuwing mag-yosi break kami ni Mark, magkasama kaming dalawa at nagkwekwentuhan. Hanggang sa inabot na kami ng liwanag. In fairness, magaan ang loob ko sa kanya. And in that exact same night, he kissed me. And nagustuhan ko yun. I felt so comfortable at hinayaan ko na merong mangyari sa amin. Pagkatapos ng gabing yun, madalas na kami mag-usap at baby na nga ang tawag niya sa akin. Sabi nila, pag one night stand, the next day, wala na dapat contact. Pero si Mark, continuous pa rin ang pag-message niya sa akin, pag-send ng picture at kung ano-ano pa. Lagi na kaming magkausap at nagpupunta na siya sa bahay para magdala sa akin ng pagkain. In fairness, masaya talaga akong kausap siya. Masaya ako na ipinararamdam niya sa akin na gustong-gusto niya ako. Kung ano ugali ko, tanggap niya. Tuwing kasama ko siya, nagkukulitan kami, basta no dull moment. Hanggang sa unti-unti, nahuhulog na ako kay Mark. Then one day, lumabas kami ng mga kaibigan namin. Nung pagpasok namin ng building at nauna siya sa akin, may kuminang sa kamay niya. Isang singsing. Natahimik ako nun. But I just acted like it's a normal day. At nung umuwi na siya, tsaka ako nag-message sa kanya na napansin ko na may wedding ring ka pala. Una pa lang ng pagkikita namin, narinig ko na may asawa siya. Pero nakainom ako noon at hindi ako naniwala agad. Kasi nga mas bata siya sa akin ng 3 taon. Hindi ko nakita sa personality niya
na meron siyang asawa kaya hindi tumatak sa isip ko. At isa pa, ang lakas ng loob niyang magpicture sa aming dalawa at magvideo kapag lumalabas kami. Hanggang sa nag-reply na nga siya sa message ko. Nag-sorry siya sa akin at tinanong niya ako kung galit daw ba ako sa kanya. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko noong mga panahon na yun. Nalungkot ako, pero hindi naman ako galit. Siguro kasi ang saya ko sa kanya eh. Kahit sabihin kong itigil na namin at magkaibigan lang kaming dalawa, ayaw niya eh. Tinutoyo na ako noon kaya minsan pag magkasama kami, medyo okay ako pero sa tuwing uuwi siya, doon ako magme-message na hindi ito tama. At ang reply niya lang palagi sa akin, ayan ka na naman, kaya ayaw kong iwan ka mag-isa eh, kung ano-ano iniisip mo. Then kahit wala nang nangyayari sa amin pagkatapos no one night stand namin, tuwing magkasama kami ang gaan ng pakiramdam ko. Feeling ko masyado niya akong inispoil ng time niya at ng atensyon niya. May mga ginagawa siyang dahilan minsan para lang magpunta sa bahay namin. Nagsisend siya ng video niya na nagigitar siya at kumakanta para sa akin. Ilang beses ko siyang pinapatigil at iisa lang palagi ang sagot niya. Yun ay yung ayaw ko. Kahit sinabi ko na sa kanyang mas nasasaktan ako sa tuwing naglalambing siya sa akin dahil iniisip ko yung asawa niya na nasasaktan ko nang walang kaalam-alam. Sinasabi niya sa akin na subukan namin. Yung tawag niya sa akin na baby, naging pangit. Kasi paulit-ulit kong sinasabing tama na. Akala ng iba, sex lang ang habol niya sa akin. Pero kahit magkasama lang kami, masaya na kami. Nakukontento na ako sa mga oras naming dalawa. Mula sa pagtambay sa bahay, sa paglaro ng billiard, paglakad-lakad at pagkain sa labas. Then nung nag-birthday siya kasama ako sa bar, sumunod kami ng kaibigan ko. Andun din sa bar yung isa naming kaibigan pero dahil birthday niya, nasa tabi niya lang ako. Hanggang sa nakita ng kaibigan namin na nasisikipan kami kasi nga marami kami sa iisang lamesa. So, pinalipat niya kami ng lamesa. Pinapunta niya kami sa lamesa nila. Ramdam ko na nainis siya pero hinayaan ko na lang siya na sana sumuko sa akin. Nalasing ako noon at nagpakaklingi ako sa kanya. Napansin pa nga kami ng waitress at tinanong ako kung boyfriend ko daw ba si Mark. Sabi ko na lang kay Mark, boyfriend ba kita? Tapos lumingon siya sa waitress at ang sabi niya sa waitress, oo, boyfriend niya ako. Alam mo yung pakiramdam na may isang tao nang gustong gusto ka at proud na ikaw yung kasama niya. Pinaramdam niya yung pagpapahalaga na yun na nawala sa akin noon. 4 na lang kaming natira sa lamesa. Tapos pauwi na kami noon. Akala ko nauna nang umuwi yung 2 kong kaibigan pero pagdating sa labas, hindi ako hinayaan ng friend ko. Naihatid ako ni Mark. Nakita ko yung galit ng friend ko kasi mas pinipili ko na maglalakad pa uwi kaysa sumakay sa kotse niya. Pinili ko na lang sumama sa kaibigan ko. At dahil doon, nagalit sa akin si Mark. Tinanggap ko lahat ng sama ng loob niya. Dahil hindi ko rin namang ginustong iwanan siya nung gabing yun. Lalo na't birthday niya. Masyado lang talaga akong inaalagaan ng kaibigan kong isa kaya hindi ako hinayaang sumama sa kanya. Kasi nga, first time pa lang siyang nakikita eh. Nung naglalabas siya ng sama ng loob sa akin, akala ko titigil na siya. Nalulungkot ako, nagsosorry din ako. Hanggang sa bandang huli, okay na uli kami. Hindi niya hinayaang matulog ako ng malungkot at galit siya sa akin. Sinabi niya pa rin na sana nag-enjoy ako nung gabing yun. Minahal ko siya at hinayaan ko pa rin siyang magstay sa buhay ko. Kahit na gusto ko na talagang pigilan yung nararamdaman ko. May mga pagkakataon na hindi ako nagme-message sa kanya. At umabot na naman sa punto na sinabi ko sa kanya na ayoko na.
At ang sabi niya sa akin, kung ayaw ko na, i-block ko na daw siya. Ilang araw ko siyang binlock, pero dahil na-miss ko siya, in-unblock ko siya. Ganun yung nangyayari sa amin. May mga pagkakataon pa na nagkakayayaan pa rin kaming lumabas. Ang ending, dinner, lakaran, kwentuhan, at kulitan. Then one night, pag-uwi namin ng bahay, saglit lang siya tumambay, nakahiga kami parehas sa kama, nakayakap siya sa akin habang nanunood ako ng pelikula. Nararamdaman ko ang paghalik niya sa buong mukha ko. Pero hindi ko inahayaang tumagal yung halik niya kasi ayoko nga may mangyari. At buti na lang hindi niya ako pinipilit. At masasabi kong isa talaga yun sa dahilan kung bakit ako nahulog sa kanya. Kasi alam ko na hindi lang dahil doon kaya kami masayang magkasama. Then after a while, umuwi na nga siya. Pagka-uwi niya, sinabi ko sa kanya na nagkayayaan kami ng mga kaibigan ko na manginom. Sa bahay lang din. Gusto niyang bumalik. Kung ano-ano pa yung mga sinabi niya pero ramdam ko na gusto niyang bumalik. Sabi ko, sige bumalik ka na din ng Orange on the way. Nung dumating na siya sa bahay, gusto niyang mag-bar. So nagkayayaan kami na mag-bar. Nalasing kami parehas at nung pauwi na kami, kaming dalawa na lang yung pauwi sa bahay ko. At siya yung nakatabi ko sa kama ko. At may nangyari sa pangalawang pagkakataon. Guilty ako noon kasi hinayaan ko. Isa tong malaking kasalanan kasi alam ko na may asawa siya. Nagalit din sa akin yung kaibigan ko kasi alam niya yung ginawa ko. Itinigil ko ang pakikipag-communicate sa kanya. Pero lagi pa rin siyang nagme-message at hindi ko na siya nire-replyan. Tiniis ko siya. Pero siya, nag-send pa sa akin ng huling video na kumakanta siya para sa akin daw. Sabi ko nga sa kanya, I love everything about you. Except sa may asawa ka na. So, I entertained a new guy. Nakipag-date ako. One time, coincident sa lahat ng bar na magkikita kami. Dun pa sa hindi ko madalas puntahan. He saw me, na sweet, kasama ang ibang lalaki. Sinadya ako para makita niya. Pero, pigil pa rin ako kasi ayokong makita siyang nasasaktan. Kasi alam ko nakatingin siya. I glanced at him. Medyo malayo sila mula sa table namin. Kitang-kita ko sa mukha niya yung sadness. So, when I got home, I was expecting a message from him. At nag-send nga siya ng message, telling me na okay lang sana kung gusto ko maging masaya. Pero sana daw sa deserving na tao. All he wants daw ay makita ako masaya. At sabi niya, yung guy daw na kasama ko won't give me the love and the care that I want. Akala niya pa na yung guy na kasama ko kaya ako pinatulan ay dahil lang sa pera. Pero sabi ko sa kanya, hindi yun mayaman. Sabi ko nga, maalaga siya katulad mo. And that was the last time na nagkausap kami. Masaya na ako kasama yung guy na nakita niya. I must admit from time to time na mimiss ko pa rin siya. Pero alam ko yung saya na nararamdaman ko sa kanya ay may katapusan at may kasamang sakit. Lalong-lalo na sa una pa lang ay hindi na dapat tamang simulan. Yung saya na kami lang dalawang kayang magpaliwanag. At kung nakikinig man si Mark, gusto ko lang tong sabihin sa kanya. Salamat! Salamat sa maikling panahong pinasaya mo ko. Magkahalo yung mga feeling na pinaramdam mo sa akin. May saya, may takot, at may lungkot. Pero salamat pa rin sa pagpaparamdam sa akin ng halaga ko. Sa pag-intindi kapag tinopak ako. Sa pagtanggap sa akin sa lahat ng kakulitan ko. Salamat dahil minahal mo ko. Hanggang dito na lang talaga tayo.
kasi hindi ko kayang patagalin na matawag akong kabit. Muli, ako si Tala at ito ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raketera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!